here to kick things off. Give it up for the one and only Red Oliero! Stop it. Grabe. Sobrang intense eh. Thank you. Kamusta? Okay ba kayo? Man. Ako, sobrang okay ako, man. Kita mo naman, comedian, executive producer. And gusto ko lang pagyabang, nag-sign na po ako sa Star Magic. Yes, alam ko yung mga inisip niya, parang, uy, di ba, underground, indie artist ka, di ba? Ano nangyari? Wala, pare. Kailangan ko mag-artista, pare. Yun yung next step, kasi gusto ko maging senador. Anong gagawin ko? Mag-aaral akong law? No, tanga. May mas madali at mas efficient na paraan. At yun ay maging action star. Ako. Sobrang sikat ko na... Ang daming pumupuri sa akin, nakakailang. Ano mo yun, nag-gets ba yun? Like, minsan pag kino-compliment kayo masyado, parang nakakadiri na, di ba? Minsan meron sobrang fanatic, pare, tinawag ako, pare, ikaw yung GOAT. Ikaw yung GOAT ng Pinoy stand-up. Ginanon ako. Nakaka-awkward. Kasi hindi ako sanay na matawag ng ganong animal eh. Usually, ibang animal. Ibang farm animal eh. Usually, baboy eh. Usually, may sound effects pa pagkatapos, baboy, oink, oink. Ganon usually. Pero wala, pare. Kahit umabot ka sa stature ko, men. Yapang eh. Sorry. Kahit umabot ka sa level, marami kang achievements, ang hirap pa rin maging mataba. Sobra. Grabe. Pinaka-thankful ako though sa pagiging mataba is that meron akong girlfriend. Yes. Sorry, fiancé. Yes, fiancé. Ni-lockdown ko na, pare. Kasi nakita ko paano maging single ngayon. Ang hirap po. Sino single dito? Palakpakan mga single. Okay. Yung iba tinuro. Kawawa naman. Ate naman, wag mo naman i-out si kuya. Grabe. Ito single, matagal na. Easy lang. Grabe. Narinig ko, pag naglalandian kayo, sumasali kayo sa run club. Kaya sabi ko, putsa, buti na lang, di ako single ngayon. Sobrang hindi ako pwedeng maipaglandian sa run club. Ano ka, gago? Siraulo ka ba? Gigising kang 5 a.m. para makipaglandian? Diba? Grabe. Paano gagawin? Bakang ganon, diba? Hey, you come here often? Talaga? Ako hindi. Obviously. Sobrang hirap, pare. Sobrang hirap maging mataba. Grabe. Ang hirap. Hanggang ngayon, nakakuha pa rin ako ng unsolicited advice, di ba? Kahit sabihin mong may achievement ka na sa buhay. Kahit sino, basta mataba ka, mas magaling sila sa'yo. Pumunta ako sa family reunion, kinongratulate. Oy, naparad ko yung special mo. Congratulations, ha? Thank you. Akala ko, alam mo yun, tatanggapin na ako ng tita ko. Alam mo yun yung feeling? Bilang sabi niyo, alam mo, kailangan mo nang pumayat. Kasi naparod kita nag-stand up, pinapawisan ka. Nagsasalita ka lang naman nun. Diba? Kaya ako para talagang iisip ako. Alam mo yun yung mga tipong pag binigyan ka ng payong ganun, mas lalong ayaw mong pumayat. Diba? Talagang sa reunion na yun, talagang kainin mo lahat eh, no? Kamayin mo yung gravy, mga ganun klase. Kunin mo yung buong crispy pata. Pero minsan talaga may mga wake-up call, mga unsolicited advice, di ba? Ito, medyo eye-opening. Nakatanggap ako ng payo mula sa taong grasa. Nangyari na ba sa inyo yun? Bakit? Kakaibang experience. Kasi nag-park ako somewhere, tapos pagbalik ko, may pumark na sa tabi ng kotse ko. So hindi ako makapasok. Alam mo naman pag mataba ka, kailangan 70% open yung... Kung hindi, magsiscrape yung mga utong mo eh. Alam mo yan? So tinatry ko talaga kasi grabe, 30% open lang talaga. Stomach in na ako. Sinacrifice ko na yung nipples ko. Sakit na. Bilang may tambay doon, sabi pa naman sa akin, konting diet pare, konting diet. Sabi ko sa kanya, ako binibigyan mong advice? Eh wala kang ang brief.
Di ba? Pero may point eh. Alam mo yun? Pag yung taong ganun, ikaw parang tinutulungan ka na niya. Alam mo yun? Kaya napadiet ako eh. Talaga napadiet ako. Pero ang hirap. Ang hirap mag-diet. Grabe. Pusa. Magte-treadmill ka. Tinatry ko yung ginagawa ngayon sa trend na mag-treadmill ka lang tapos maglalakad ka lang sa treadmill. Di ba? Sabi niya, incline mo lang, tapos 45 minutes, tumakbo ka, maglakad ka, parang ganun, di ba? Alam mo ang hassle dun? Pawis na pawis ka, hirap na hirap ka. Pero hindi mo mahirap yung ginagawa mo. So pag nakita ka ng mga ibang tao sa gym, mukha ka lang talagang ultra baboy eh. Alam mo yun? Pag nakita ka ng mga tao, nahirapan ba siya? Naglalakad lang siya sa treadmill? Hindi, kanina pa ako nandito. Sasaklap doon kasi minsan, tinatagalan ko talaga 1 hour and 30 minutes. So, tapos makita mo sa machine, calories burned. Hindi nakaka-inspire eh. 1 hour and 30 minutes, calories burned, 96. Putya! 2 Oreo lang yan eh. Isipin mo yung pinaghirapan mong gano'n, mga alwak yung dede mo. Nakita ng mga kaibigan mo. Binibigyan ko, pare, kaya mo yan. One step at a time. Ginaganon kang gano'n. Mga taong walang kwenta, di ba? Binibigyan ka ng payo, di ba? Tapos bila na lang, uubusin mo lang ng tok-tok, ganun lang, oh. 2 Oreo lang, oh, hindi pa double stuff. Alam mo yun? Ubus na. Di ba? Wala na, di ba? Parang ang daming wake-up call talaga, kaya inaano ko na. Talagang tinatry ko talaga. Nag-lose ako 12 pounds actually recently, yes. Yes. Thank you. Yung 4 pounds ng tae ko, kaya nag-uwiin ako every time pagkatapos kong tumae, yes. Grabe. Pwede ako maging featherweight champion bigla. Di ka talaga. Ito pa yung tawag doon. Kasi naisip ko, ito sobre baka medyo dark ka. Pero naisip ko kasi, kahit nag-exercise na ako na solid, pag namatay ako ngayon, hindi naman nila iisipin na nag-exercise ako eh. Di ba? Yun yung problema eh. Pag namatay ka, ang legacy mo, pag ganito pa rin itsura mo, kahit sabihin mong 6 months na akong may personal trainer, nagda-diet, di ba? Lahat ng mga tao, sigurado heart attack yan. Di ba? Parang ganun. Asa masaklap pa, nakatenda ba kayo ng lamay na mataba? Ha? Mahirap. Mahirap para sa akin marataba mamatay. Kasi ang mga marataba, pag namatay, hindi kami sineselebrate. Ginagawa kami example. Nakatenda kayo lamay na mataba? Di ba? Lalapitan kayo ng mga tao. Oh, kita nyo? Kita nyo? Oh, inom pa! Kain pa! Pag di nyo inaalagaan sarili nyo, magiging tulad kayo ni Red. Kaya inisip ko, pag namatay ako, mag-hire ako ng someone na tatabi sa kabaong ko. Kasi i-explain lang niya na nag-exercise ako. Kasi hindi halata eh. Ngayon hindi halata at all. So para may tao lang doon na parang pag may sumilip na ganyan, parang siguro diabetes, no? Ay, hindi po sir, gaganan po siya. Actually po, nag-exercise po siya. Saka nagda-diet. Opo. Pero feeling ko hindi pa rin maniniwala yung mga tao. Kahit siguro nasagasaan akong truck. Tingin nila heart-related yung kinamatay ko. Hindi, tingin ko kasi, tagal na yun na rin. Matakaw yan eh, hindi inaalagaan sa rin niya. Ay, actually po, ano po yan, magaling po mag-exercise yan. Opo. Siguro, puso niya, mahina na, no? Hindi po. Actually po, hindi po heart-related, nasagasaan po siya ng truck. O, tiga mo? Kung matagal-tagal na siya nag-exercise, di sana mas mabilis siya. Di sana hindi siya nabunggo ng truck. Wala kang takas, pare. Wala kang takas. Kaya ako talagang lalamo na lang ako. Wala na akong pakialam. Hirap pag-diet, no? Yun yung pinakamahirap sa lahat. Like, game ako mag-exercise, magwala ka doon, magpawis ka, whatever, malwak dede mo, wala kang pakialam. Diba? Tumakbo ka, sige, masakit. Pero yung diet, hirap. Grabe, minsan, alam mo yung mga style ko sa diet, pag talagang hindi na ako pwedeng kumain, lagpas na yung calories ko, nag-window shopping na lang ako sa Grab. Ginagawa niyo rin ba yun? May promo. 24 chicken? Wow. Ano oras na ba? Pag 12 midnight, may bago na akong calories.
It's the rules, pare. I don't make the rules. I don't make the rules, pare. Grabe. Sobrang... Ay, nako. Sobrang hirap. Sino bang payat dito? Nakita ko, parang konti lang mataba dito. Ito si Sir, alam ko, talagang fan ka. For sure. Oo, di ba? Daming payat dito, tangina nyo. Sarap ng buhay nyo, no? Punta lang kayo sa kahit anong shop ng damit, tas kasya lahat, tangina nyo. No? Kami parang, meron bang 4X? Ay, meron ho kami dito 2XL. Okay, sige. Wala nang pag-asa. I guess magka-crop top na lang ako. So, alam mo, naiinis ako kasi parang mas mataas yung tingin ng mga tao sa payat just because payat sila. Like ako, content creator ako. Pero pag nagbibigay ako ng payo, walang naniniwala sa akin. May achievement naman ako sa buhay, may narating naman ako. Walang naniniwala, pero pag may tao na may abs, tumatakbo lang, di ba? Talagang, oh my God, you're my fitspiration. Parati silang nananalo, di ba? Pero para sa akin, mas malupit ang mataba eh. So, di ba? Talaga, sino mataba dito? Palakpakan mga mataba. Maging proud kayo! Ayoko nang may PT clap sa mga payat, ha? Nakikita ko yung BMI nyo dito. Ha? Ayoko ng ganyan. Pag nakita ko normal kayo, tapos mga palakpak kayo, oo, ganyan. Hindi yan totoo. Okay? Kapal ng mukha nyo. Ha? Sobrang... Yes, galit. Sorry po. Kasi nakakainis eh. Ayaw mo yun, di ba? Pwede mo, pag gagawa ng content, yung sound effects ng mga content creator, sobrang angas pag payat ka. May nakita akong content creator, yung sound, yung audio niya, running it. Grabe, oh. Sobrang lakas, oh. Diba? Tapos kami mga marataba, hindi kami pwedeng mag-audio ng maangas. Diba? Like mga audio namin parating, tuturu-tututu. Tututu. Diba? Kainis. Tapos grabe, pag nag-voice over sila, diba? I woke up Monday, I wasn't feeling like it. But I still went to the gym. You don't work out because you want it. You work out because you have to. Happy Monday. Tapos pinaparad mo yung habang tumatae ka, parang... Mid-etchas pa lang ako, kailangan ko tumakbo. Happy Monday. Pag matabang content creator, hindi namin pwedeng gawin yung ganong klaseng audio, di ba? Ang voice over lang namin. Andito kami ngayon sa bagong restaurant sa Tomas Morato. Grabe dito. $4.59 lang. Only steak na, only tempura pa. Tara na mga kamamshi. Diba? Pero talaga, ang end-all, be-all ng argument ko kung bakit mas malupit ang mataba kaysa payat, mga walang kwenta kayo, mga takot. Kaya nagpapayat nyo mga takot kayo sa reality na mamamatay kayo. Kami hindi, pare, talagang. We face it, pare. We face reality, pare. Ganun kaming mga martaba, pare. Diba? Alam mo, kung single ka, tapos hindi ka pa nagde-date ng mataba, try mo lang. Try mo, yung next mong i-date mataba. Pare, paglalaban namin kayo. Kaming marataba, basta may gusto kami, gagawin namin kahit anong mangyari. Like minsan mag-crave ka ng crispy pata, 3 a.m. na, manhid na yung kaliwa mong kamay. O-order ka pa rin eh, alam mo yun? O-order ka pa rin ng crispy pata eh. Pero ito yung pinakamalupit na example talaga. Kaming marataba, pag nakita mo, diba? Pag may gusto kami, talagang commit kami until the end. Ang example ito, nakita ka na ba ng mataba na napaso sa kinakain niya? Niluwa ba namin yun? Diba? O ginawa namin yung sarap, kaya. May isang luha, bababa dito. Pero ito talaga yung ultimate reason. Okay, baka hindi pa kayo convinced. Lalo na ladies. Okay? Date a fat man, pare. Kasi kami marataba, sobrang galing namin kumain. Okay, may isang nakagets. Okay, ulitin ko, sobrang galing namin kumain. Ha? Doon nga lang nakakita ko makain ng puke na may extra rice.
Nyam, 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 nyam. Anyways, thank you so much, guys. And now, your next comedian, make some noise for Ray Mamuan! Hello, hello. Welcome nga pala sa Benta Nights. Ako nga po pala si Ray. At alam nyo, sobrang saya ko na nandito ako ngayon. Pero aminin ko sa inyo, malungkot talaga ako. Malungkot ako kasi na-realize ko, hindi pala ako matalino as a person. Totoo. Naalala ko sa yung first time ko pumunta sa Starbucks. Sobrang excited ko. Umorder ako English. Sabi ko doon sa barista, sabi ko, Miss, what's your bestseller here? Gano'n ako. Sabi niya, Amerikano? Sabi ko, no. Filipino. Hindi talaga ako matalino. Promise. Alam niyo, nag-prepare nga ako ng mga impressions para sa inyo. Gusto niyo ba impression? Para naman, kung gusto niyo na impression. Okay? Ito ang aking unang impression. Game ko maangas na Jesus Christ. Okay? Ito ang aking unang impression, maangas na Jesus Christ. Okay, game. Thank you. Salamat. May kasunod pa yun, no? Ito yung pangalawang impression, maangas sa Jesus Christ, pero bad boy. Okay? Maangas sa Jesus Christ, pero bad boy. Okay? Game kayo, Game. Thank you, guys. That's my shot, guys! Pero hindi talaga ako matalino, no? Kapag hindi ka matalino, minsan may mga embarrassing moments in life. Ito, share ko yung akin. Alam nyo, recently, may nakadate akong babae. Tapos alam nyo yung sobrang intimate na ng usapan namin. Sobrang intimate na. Alam mo yung sabi sa akin ng babae? Sabi niya, Ray, sa'yo ko lang to sasabihin, Pero mahilig talaga ako sa BDSM. Yun. Kinilig ako. Sabi ko, BDSM? Alam mo, gusto ko rin itry yan. Buddhism? Sabi niya, hindi. Anong Buddhism? Alam mo yung sinasaktan ka, ganyan, pinapaluhod, tapos tinatali kang ganyan. Tapos sabi ko, Christianism yan. Awan ko na yan. Napanood ko yan sa Passion of the Christ. Woo! Hindi talaga ako matalino, no? Feeling ko, yun nga yung reason kung ba't ako nabully nung high school. Totoo, nabully ako nung high school. Meron akong kaklase, lagi niya akong tinatawag na nerd. Tuwing umaga, nerd. Isang beses nagalit na ako eh. Alam niyo yung ginawa ko? Niyaya ko siya ng sapakan. Totoo. Sabi ko sa kanya, ano ba problema mo? Gusto ko magsapakan na lang tayo, no? Tapos pumayag siya. Nagkamali ako. Pero wala na eh. Nasabi ko na eh. Alam mo sabi sa akin ng bully? Niyaya mo ko ng sapakan. Sige, magkita tayo bukas 1 p.m. sa basketball court. Maghanda ka. So naghanda talaga ako. Umuwi ako ng bahay. Bumili ako nung alam mo yung nilalagay sa kamay? Metal knuckle. Bumili ako nun. Hindi ko rin nagamit. Kasi 1 week delivery. Ang tagal pala nun. Ang tagal pala. Nag-search pa ako sa YouTube eh. Nag-search pa ako na parang how to punch. Diba? Kasi hindi ako marunong eh. How to How to dodge. Diba? How to say sorry. Pero natuloy kami. Promise. Natuloy kami. Kinabukasan, nandun kami sa basketball court. Tapos alam nyo, gulat na gulat ako. Kasi kasama niya yung mga tropa niya. Pero gulat na gulat din sila. Kasi kasama ko yung mama ko. So, ayun. Nabugbog si mama. Nag-auto na siya. Gano'n lang kayo. Gano'n lang ako eh. No. Pero alam nyo, kahit na hindi maganda yung childhood ko,
tinatry ko naman maging mabuting tao. No? Alam niyo, recently, nag-rescue pala ako ng pusa, ng 2 kitten. Nakita ko sila sa daan, tapos kinuha ko. Alam niyo, ito yung sasabihin ko sa inyo. Kapag nag-rescue kayo, siguraduhin niyo may trabaho kayo, Kasi ako wala akong trabaho, Tapos nag-rescue ako, ang saya, Kaso naging malungkot, kasi kinagat ako. So, kailangan ko magpa-anti-rabies, no? Ang problema doon, sa private ako pumunta, isang turok, 2,500. 2,500. Kailangan ko ng 4 na turok. So, 10,000. 10,000 anti-rabies. 10,000. Ay, dapat tinuturukan ako, sabi ko sa sarili ko, paano ko kaya masusulit to? 10,000 to Ano yung naisip ko? Ang gagawin ko, maghahanap ako ng asong ulol. Alam mo yun? Yung talagang, gano'n na. Tapos may pagsuntukan ako sa asong ulol para lang makabawi. 10,000! Hindi ako matatakot No? Yung mga aso, kahit 5 aso yan, okay lang. Sila yung matatakot. Kasi kapag inatake nila ako, papakita ko rin ganyan ko, Ganyan lang ako. Tapos may kita nila yung 4 na turok. Tapos yung mga aso parang, Ito, alam niyo ba, mayroong side effects yung anti-rabies. Alam niyo ba yon? May side effects yung anti-rabies. Ito yung side effects niya. Mababawasan ka ng 10,000! 10,000! Anti-rabies! 10,000 yun? Kawawa ako kasi hindi lang 10,000 yung ginastos ko Kasi kailangan ko pa siya ipa-vet. Dinala ko sa vet yung mga pusa ko. First time ko pumunta sa vet. Kapag first time mo pumunta pala, sobrang nakakahiya. Kasi ang dami kong tanong na hindi maintindihan nung doktor. Sabi ko dun sa doktor, Sir, ano pong magandang iturok sa mga pusa ko na vaccine? Sabi niya, 5+1. Tapos ako, 6? Yun! Pero hindi, kayo naman. Hindi naman sa sobrang naghihirap na ako, no? Ito hindi naman sa nagyayabang ako. Hindi ako nagyayabang. Pero alam niyo ba kung ano yung toothpaste ko? Sensodyne. Yeah, Sensodyne. Travel size. Ang mahal pala nun. Ang mahal nun, puti. Kasi alam niyo, hindi naman ako lumaking mayaman Kasi yung tatay ko, lumaki sa probinsya. Isa siyang sabungero. No, isa siyang sobrang hardcore sabungero ng tatay ko. Nung napanood niya yung mga tao sa Taal, alam niyo yung sabi niya, mahina. Yun yung sabi niya, hardcore. Hardcore siya. Pero bata pa lang ako, alam ko ng sabungero yung tatay ko Bata pa lang ako. Kasi kapag binubuhat niya, pag ganito wala kaming stroller, ginaganyan lang kami. Nahagi siya kami gano'n. Taga-probinsya yung tatay ko, kaya siya sabungero. Taga-Cagayan siya. Alam niyo ba sa Cagayan, meron silang alak na iniinom na may ahas sa loob. Nakita yung ganon? May ahas sa loob. Yun yung iniinom ng tatay ko. Hindi ko gets na bakit niya iniinom yun. Tinanong ko siya Sabi ko, pa, bakit mo iniinom yan alak? May ahas sa loob. Sabi niya, anak, para makuha mo yung lakas ng ahas. Totoo. Kasi isang gabi, nakita ko yung tatay ko, lasing na lasing. Biglang tumayo. Gumaganito. Gumaganito. Nang catcall pa Sabi niya, oy, miss! Ahas na! Ahas yun! Pero love ko yung tatay ko. Kasi growing up, ang dami niya sa akin binigay na tips. Totoo, ang dami niyang binigay na tips sa akin. Ito, i-share ko sa inyo isa sa mga binigay niya. Sabi niya, kapag nasa CR ka daw, public CR, tapos, alam niyo, wala ka ng tubig, walang bidet, walang kahit na gamitin ko daw yung medyas ko. No? Ginawa niyo ba yun? Gamitin ko rin yung medyas ko. Ginawa ko yun. Isang beses ginamit ko yung medyas ko. Pero galit na galit ako. Kasi ang hirap pala ipasok sa medyas. Nung tae. Ang hirap pala. Hindi. Sorry, hindi kaya ng isang kamay talaga Galit na galit ako nun kasi yung suot ko nun, foot socks. Ang liit! Ang liit pala ng foot socks!
Pero ito minsan kapag sobrang desperado na ako sa CR, minsan talaga kinakatok ko yung kabilang cubicle. Kinakatok ko talaga, parang ginagato siya, parang, sir, may tissue kayo dyan. Wala eh. Medyas. Diba meron ka medyas? Putsaks din! Putsaks din! Grabe. Pero isa lang yung ayoko sa tatay ko actually. Gusto niya na akong pumunta sa ibang bansa. Kasi sabi niya wala daw future dito. Pero ako parang hindi naman totoo yun. No? Meron naman. Isa lang yung problema naman ng mga Pilipino eh. Isa lang yung problema nila, masama tayo sa mga babae. Totoo yan, masama tayo. Kasi Pilipino lang ang gumagamit ng salitang hipon. Di ba? Ano niyo yung hipon? Kapag maganda yung katawan, pangit itsura, hipon daw yun. Unfair eh. Kapag babae, maganda yung katawan, pangit itsura, hipon. Pero kapag yung lalaki, maganda yung katawan, pangit itsura, ang tawag natin? Bodybuilder. Ang sama eh! Hindi ko kasama, hindi ito ako meron man ha. Saka yung bouncer ata sa labas. Yan, ang laki nun eh, di ba? Hindi kasama yan. Ang sama nung nagsabi ng pangit, no? Grabe yun. Grabe yun. Bodybuilder siguro yun, no? Pero kasi unfair talaga eh. Tingnan nyo. Kapag naman yung lalaki, malaki yung tiyan, mataba, anong tawag natin? Di ba? Dad bod. Tama, dad bod. Unfair kapag lalaki, malaki yung tiyan, mataba, dad bod. Pero kapag yung babae, malaki yung tiyan, mataba, anong tawag natin, sir? Mama mo. Ang sama. Ang sama nun. Hindi ako nagsabi nun, ha? Yung society yun, baka naman ako yun. Hindi ako yun. Pero napansin nyo, nasa kultura. Nasa kultura ng mga Pilipino maging masama sa mga babae. Kasi, tignan nyo yung mga natin, mythical creature. Tignan nyo, lahat yan, babae, di ba? Manananggal, babae. Di ba? White lady, babae din. Unfair, kasi kung lalaki yun, nakatakot yun, mas nakakatakot yun. Isipin yung manananggal, lalaki, katakot yun. Isipin nyo gabing-gabi, lalakad ka sa eskinita. Di ba? Pag tingin mo sa taas, may manananggal, lalaki. Eh, yung mga lalaki, may habang yan eh. Di ba? Pag tingin mo ganyan, yung lalaki na ganito. Sabihin niya sa'yo, Oy, miss, kainin kita. Di ba? Nakatakot eh. Nakatakot talaga. Nakatakot. White lady. Ito talaga, sobrang nakakatakot, promise. White lady, kapag lalaki yun, nakakatakot yun. Isipin niyo, di ba may lalaki nagdadrive na yun. Sabi niya, pare, nung isang gabi nagdadrive ako, katakot. Biglang may lumabas. White man. Nakatakot. Katakot. May kasamang Pinay. Nakatakot talaga. Katakot. Di na talaga ako dadaan sa poblasyon. Ang dami talaga. Kahit dito sa Makati. Ang dami. No. Pero yun, yung tatay ko sobrang yan eh. Alam mo, isa lang din yung problema ko sa tatay. Hindi niya tinuruan ng sex education. Totoo. Growing up, alam mo yun, ako lang, sarili ko lang, di ba? Paglaki, sex. Ganun lang ako, di ba? Hindi niya ako tinuruan. Ang weird na walang sex education sa Pilipinas, di ba? Ang weird. Kasi tayo mga Pilipino, pag nakipag-sex tayo, ang hot eh. Di ba? Ang hot. Kasi English gamit natin, di ba? Pag nakipag-sex tayo, di ba? Ano sinasabi natin? Sir, sige. Ano sinasabi natin? Ano ba siya, girlfriend? Anak, oh? Pwede pa rin, kayo nga. Kayo naman. Kayo, okay. Ano sinasabi niyo kay ma'am? Who's your daddy, di ba? Who's your daddy? Hot niyan, who's your daddy? Alam mo sa lahat ng dirty talk, who's your daddy lang ayoko eh. Kasi paano kung sagutin ka niya, di ba? Who's your daddy? Roberto. Di ba, kata? Saka yung who's your daddy, hot na siya kasi English eh. Pag ginawa mong Tagalog yun, hindi na yun, para ka na nag-interrogate. Di ba? May pag-sex ka dyan, ko parang, sino papa mo? Di ba? Di ba? Kahit anong language, para fair, ha? Kahit anong language. Ito, try natin, Bisaya. Ayan. Sobrang gusto ko yan, Bisaya.
Kasi kapag Bisaya, sobrang sweet eh. Parang love na love ka niya talaga. Di ba? Kaya na pag-says ka niya, parang, kinsay imong papa. Yeah, ang sarap. Ang sarap. Sarap sa feeling. Di ba? Isa lang ang Tagalog word na hot kapag sinabi mo. Ito, isa lang. Kanino ka lang. Di ba? Ang hasa. Ang hot no, kanino ka lang. Ang hot niya pag Tagalog. Pag English yun, wala na yun. Di ba? Pag nag-sex kaya parang, to whom do you belong? Di ba? Ang haba eh! Ang haba! Ay, salamat yun. For tonight, it's been a wonderful crowd!